ng lolo ni Aiden. Baik dito yan. Ha? Naruman naman to. Are. Ito kakantoon mo. Papa! Papa, please! You sit down there ko na pa. No. Papa, sit down. Go in, Papa! Papa, sit down! No. Sit down, Yan guys, dito tayo sa... Wow! Wow! Papa! Sit down! No. Sit down, sit down! Papa, sit down! No. Sit down here. Hindi makalalabog sana. Maggie! Sit down! Yan guys, tour kayo dito sa... Papa! Take. Papa! Wait! Wait! Maliligo na si Papa mamaya-maya. Guys, tour kayo dito sa kanila. Yan ang aming paligid dito guys. Kita yan. Migkaon pa sana. Muto na. Yung masing muto na. Gisnag pa sana. Init ng masing nakanitan. Pang ano? Saan sa uno? Sada, cellphone. Sa atin nga ako, sa inor ko sa gabi, sa tukot sa So itong susadit sana kanin yung bagad to. Asan na? Kaya sa tukot natin yun. Para kromo. Gamay. Kaway, kuara tabi gamay so. Saan higad ka laptop? Oh! May ang anisa din nani. Magunop tayo. Gamit tayo ng standby. Hey! Ay! Tapos nang magdidi. Atang isa din. Ang tao. Agugad dadi ka chat. Sari ka pigilan. Tinigid yan eh. Oh. Yeah! Okay, Halans. Hello! Nakiki. May ano na ni sa di lumugi ka kang ito kanini. Kuno naman ni Maritisan. Tanto mo nga na ikaw, tayo makakuha mo pa sa cigarette. Joyride ko kayo, ano ko kayo sa paligid. Kuha ko nga ako ma'am, lapad na ako ito. Baba ka sa pagbawa mo. Pangat ko ka rin. Pangat ko ka rin. Pinapagawa na nilagay. Yan. From Tupas, wow! Shunikok Vlogs, thank you. Itong tatrakilo kita sa tulo. Ako na ako pala. Dito rin ako sa ano, sa Nabua, dito sa Bustrak. Bakasyon lang. Di? Yan ano nga na, Ang bay ako, ang sila tulog, pabibilaw ko ito. Nagyal, dumobo na balbalan. mainit na kayang mig. Masya din, ang init na. Help! What help? Let's go! Init guys. Open shut the door. Mainit. Hihi. Iko, Colette. Ika supon kuigin. Amo po si Makoy, si Makoy Sirnal.
Di po yung mga nagbakasyon sa ano? Sa Di Bicol? Sa di po ako ano, Bicol, nagbakasyon ako. Si Makoy, digad nagbakasyon man. Inda. Look at me. We don't have vitamins. Walang vitamins. Shout out po sa mga ano, taga Tupas na Buwa. Hello! Mag-update ako Yan po, yung lugar namin, oh. Dito sa barangay yan. Mainit lang. Ngayon na lang nakapag-live. Grabe di init sa Di Bicol. Nag-uubala. Hey! Kita na yung puwet. Hello! Ano ton? Ininitan? O mirigos na? Ah, maliliit. Ah, mirigos naman palang kaya. Dire po nag-uli suigin mo, ano, manay? Eh, dog. Kainin ka niya na laka. Dog. You're scratching the, dog. Dog is The soul. dog. Oh, what are you doing? Baka lugi to pa yun si Donaldin. Yan. Pero kung naman susunod ko. Eat me out. It's so big. What's inside of this? What's inside of this? Oh no! Ika supreme kuigin ko. Yes. Oh no! Oh! Wala pang tawid. Oh, we will use this again. Dito po ako ngayon sa ano, sa Adibus truck. Nagtatambay. Wala man ikaw ano? Wala ka naman palang kami. Ang paligid dito sa bahay. Ah. Madaming kakakahuyan. Manukan. Yan, manukan yan. Kumusta man kamo siton manay? Tupas. Shout out sa mga taga Tupas na Buwa. Yun lang, maano ko kasi may masyan ah. Sige po manay, jaketan po kita. Yan, agko na po ano, agko na po jacket manay. Pwede na pong ibaba mo baloy. Pa-share na lang manay sa mga YouTuber sa Bicol. Kan pang Abril 14 abot niya ka. Ay, migbakasyon man pala niya po. Maray, tamig bakasyon man pala siya, no? Si Makoy. Sige, sige manay, ibaba mo manay para ano ko. Pin ko. Pababa na lang manay ha.
Amo kay puan man magbakasyon basang. Kung permi na sa naman pong trabaho eh. Grabe. Saka maray na pong na magbakasyon ta ano na. Bako ng lakama ano higpit. Ako nga ni po ko pag uli ko dana po ano o dana quarantine. Ay, April 14. Ako man, pabalik naman po ako kan, April 17. April 17 flight ko. Sige manay, itamsak natin. Pa-share naman po. Baydong ko ra po ang ano mo. Wow, ginisang upo. Wow, siram ay ginisang upo. Magpaluto man raw ako kadi ginisang upo. Mag-share muna, mag-share. Amo po tabi. Naibog talaga ako. Magkakaon basang sa upo. Amo manay, udana po. Ko binaba nga po ako sa ano, sa Clark, Pampanga ako nagbaba. Tapos sagot pa man ko uwa pauli sa ano sa Bicol. Inatod pa man ko ano uwa sagot pa nira. Indanguan na bulan. Tako February pag uli ko man ay ano pa. Tawag ka di sagot pa ko uwa. Inatod pa ako sa Bicol. Adi nabwa. Wow, gayon. Marayan manay, dumakulaw no mga views mo. Ay pagati ka manay, ta nakasahod na. Tell me what to do. Pa-share man manay sa mga barkada mo siton na YouTuber man. Diba dumukol man ng mga views. If you walk the golden miles,
Maray pa ka pagmati ko da nanguwan ta san sa Ligaspi bababa. Amo i-share ko nagsahod ng tulong bulan na. Wow, sana all. Ako man ko unang ano ko po, nagsahod naman ako. Nguwan na pangaruang sahod ay pangaruang ano dapat matagal-tagal na di pag usad ka di mga views. Kaya minsan nag-upload na lang po ako na dakol na ano, dakol na mga video. Kaya minsan nagla-live man po ako dawa para pa ano magkubasang mag-log. Haha, suunong sahod ko ting. Pares po pares kita unang sahod. Maray na tumanay, at least agko. Diba sumunod na ano, dumakol-dakol na. Hindi po ikaw man nagla-live. Shout out sa mga taga Bicol. Yan, sumahilig sa masitas. Yan o, pag kumamasitas sa di, pwede na mag-ayat. Kaya nga sabi ni Makoy, di ko nga kapadaran ta nagsahod na ika. Yun lang. Dapat pala hindi mo na muna pinakaisip kay Makoy. Nganing pinadaran pa ka man. Maray ka dato si Makoy dakol-dakol asa sa horon kadto. Ako na para gusto nga si nanay Sari mo pa ngayon makukuko 10,000. Nag-joke iya po. Pinadaran man ako dayday. Marita pinadaran. Uban kaya akong diri nagpara pon ko so tulong bulan ako di ako nag-active ko ko YouTube. Kaya so mga barkada ko mga udana baga sari na raw. Mga barkada ko sa YouTube mga sari na raw mga nagdagos.
Para kiton siton na si Makoy. Ako minsan sa naman ako mag-live. Pero nguwan nagpapara-upload ako sa mga video. Ako nga na ako mga in-upload ng bagong video. Dalawan mo manay so ano ko, subaloy sa baloy. Tamabayad mo sa to sa mga bagong upload kong video. Makoy. Woo. Woo. Katakol kini mga guard shot. Halo Bila. Bila. Uy, probinsya. Kamu sayang, Maendoy. Ay! Hello po, Alfred. Alfred, mega love shoutout.
Digdi po sa ano, sa bus truck, Nabwa. Sa bus truck po, sa Nabwa. Salamat sa pagdalaw, pa-share naman po. Mapagal man kayang mag-upload minsan, iuga ka na. Kay Puan, sabi ni Makoy, di mag-ugag-ugag, pig-share ta na. Salamat sa pag-share po, manay. Nabwa pala. Amo po, sa Nabwa po. Sa di po kami, ano, boy ka di, bus truck. Ika po, ano, Alfred Banga. Tagasari po ika. Ako every 2 weeks po ako ko ina-upload daw mga 2 minutes, 3 minutes. Minsan patosok man Sir Alfred ka ni Manay Shoni. Ka premier udma ko no, agko premier si Manay silnganta. Magsilong kita ka premier niya. Tanda ay pa taga Sari po ka Sir Alfred. Ito nga nira amo di natad. Bisitaon ko balay mo, bisitaon mo man balay ko. Amo po, sige. Pagbisitahan kita sa balay. Nganig, dumako lang mga views. Okay. Digalgigo pulan po ika, kaya nakaintindi man po pala ni ka sa Bicol. Digalyigo. Yan mana yo, nagbaba na ning harong si si Alfred. Baydong kumarawa balay na bago ni Alfred. Sir Alfred. Mainit siya na sa Bicol. Virgin pa rin yan. Amo po, taga Nagwapuan. At kuman po pala ni ka-premier sa 34 hours pa, Udma pa di. Baka magpares ka mo ni ni Manay Shoni sa oras. Yan, tinusok ko na Manoy. So ano mo Manoy? Meeting na sa Udma. Makasilong man basang gari premier mo Manoy. Ang mga ni bigka pares talaga kamo ni Manay Shoni sa sa oras.
Pasir na siya naman Manoy ka ano ta ka live ta. Mag-iwan ka lang Manoy ni ano sa bakas para ano. Oh, siton palan si ano, si Manay palan na. Oh. Tusok naman kuno palang kanimo. Siton palan po ka ano, South Korea. Akala ko po ano, nasa Bicol ka man ngunyan. Ako nagbakasyon lang. Abril nga ni, mabalik naman ako. Kumusta man dyan sa ano, South Korea? Paaya-ayahi man digdi sa Bicol. Sa Middle East ka, sobrang init. Saang live ko kay kanadikitan Alfred Bangga. Baka kay ano kay Makoy. Baka manay kay Makoy. Baka duman man kamo nagkadikitan ni ano. Ano yan? Si Lolo, tingnan mo. Inili si Lolo. Oh, ang mga aso namin, dami. Yan. Ito ang batang makulit. Si Lolo pala nag-aas ng planso. Oh, nakita mo, mga doggy. Inuugasan pala nila yung butang nila lang sa Salamat Manoy sa pag-share. Si Tita Lani, sige pa panigid. Oh, naninig si tita mo, mudto na oh. Madaming dog. Ang pogi ko, ang pogi. Kaninong anak to? Brown dog. Brown dog. Brown dog. Mr. Big Brown. Brown dog in here. Wait muna, wait. Let's get your meat. Muta, bagong hindi ko may muta. Let me see. Let me see. Let me see. Big brown dog. Bagong ligo may muta. This is brown dog. Di ka magparaw rin, makagat ka mong kada ayam. That's why the dogs are barking because those kids are running. Oh, look at that. Oh,
That's why the dog are barking. Like ended. Like I did. Padalawon mo man manay sa live ko si sige Isgera. Para madikitan ko man. Secret. Yan. Oh. Makagat ka na mga tatambay na ano. Chicken is Chicken. Chicken. Tuludon ka mukha di mga ayam. Chicken. Ano? Nangyari ka chicken? Chicken is down. Ana, yung chicken ko nag-fall down. Ato ka, manok, naglulok ko sana nga, nag-fall down ko. Naglaugad na, ulog. Chicken just Yes, I got it. asleep. Ah, yeah, the rooster is sleeping. Quiet. Quiet. Pwede nagagaling ka? Ari, Hasta mo yung katiwon. nagluluto ka daw. Ay, hindi. Brown dog. Brown big dog. Where's the brown big dog? This one. Hindi na ni Loli. Kaya mag- Brown big dog. Ay, hindi tayo pupunta dito. Yeah. Brown dog. Dito lang. Gusto niya makain sa brown dog sa likod. Ay, naku, malaki yun, nalaka. Ano likod? Yung big brown dog eh? Salamat sa pag-share, Manoy. Halat ako kang live mo. Yan ang paligid. Tupas. Proper. Okay, let's go.
Piggy butterfly. Yung batang makulit. Pasok tayo, pasok. Dahil nandito si kulit. Oh, ang kulit ng bata. Dog. Bulodog daw yan ang aso dito sa loob. Oh. Daming nakatambay na aso dito. Dog. Yan ang aking anak is makulit. Pasa makulit. Inglesero yan na palaka. Ano din? Den! Den! O huwag mo sirain yung blue money mo, ala ka. Wala, hindi na yan maibibili ng gatas mo. Blue money. Kumusta po ka mo? Kumusta? Ang hilig niya na maghawak ng pera. Blue money. Tawan mo sa ibang kolor na sintabo, abo. Gusto talaga sa 1,000. Ah. Hello na, hello, hi. One big dog. One Bobo. Ayaw mo naman doon. blue dog. Piggy bank. Ay, piggy bank. Asan? Asan yung ano mo? Piggy bank. Asan yung picky buy mo? Piggy bank. Asan yung ano mo? Asarin na sa ano ka din. So, ayan. Piggy bank. Piggy bank. Uda sabi. Piggy bank. Tari na. Uda. Uda baga. What's that? Where you dog? Blue dog. Blue dog. Blue dog. Ala ka, asan yung blue dog mo? Hari na nawatak. Inanak ko yung blue dog mo. Asan kaya? Where is your blue dog? Or blue pig? Blue pig. Oh, ah! Wag mo! Okay, na-stand na ito. Anak ka, pagalitan ka ni mama mo yan. Oh no. Oh no. Huwag ka kukuha niya. Tiger. Charge, because your battery low. Oh no, no. Battery low yan. Huwag mong galawin yan. Down. Okay. Down. Oh. Hey! Tama gatong-gatong. Wala ka, pagalitan ka ni mama. No. No. Oh, ala! Kalap ka. Paano mo yan? Hindi ka. Oh, mali yan, mali. Makumilti raw. Ah! Oh, Ay, bango ay! Bango pa ay! blue dog. Blue dog. New light. New light. New up this. I'm getting you down. Get. No. I'm getting I'm very up. I'm
Mahulog yung mata mo. Hindi yan laruan, ha? Pagalitan ka niya. Akin ang blue money mo. Ito yan ang blue money niya. Akin na to. Piggy bank! Piggy bank! No blue money! Bakit? Ibili natin ang gatas. No mine! Papalitan ko. Pay more! Palitan ko. Blue money more! Blue money, ang kulit ni blue money. Yan, makulit na bata. Oh, ano yan? Sari raw talaga yung butang so ano. Button! Button! Back 10. Button! Back 10. Garato. Button! Garato. Button! Ayan, to cellphone mo. Button! Inuulog-ulog pirmi. Ay, bad. Baka di rin mag-on. Kulay, dahil ko aling sando ko lang. Pinag-ginawa yun, nakanto. Halika na dito. Let's go. Nagador! Oh! Mama! Mama! Hindi man kami nagluluto. Wala ka ng pig. Piggy bank! Katagod. The mommy is like a pig. So bago nakaguod, pinaluwas niya. Pagluwas niya, pinaubad ka na ko. Nagdali na sa baktin mo din. Mommy! Pig! Mommy! Pig! Mommy! Pig! Actually, that big dog! Kaya may nahanap yung big dog mo. Aching! I don't hear again. Brad, tayo na pong kuraw. Your pig is missing. Missing your pig. Baka binubuno na. Asan ka na, Piggy Pie? Yung tadi pa. Kulay ban. Madali natin. Giyapon pa kapalan siton. Ata. Siton subarabaktin. Bakit ako no? Subulo barabaktin ibo. Ay tayo gunmuni sa kayo. Layasan kayang kabayo ko lang sa kapatid. Ta, gibura ko sa bagong ano to, intro. Gusto mag mga 10 minutes siya na. Aba naman na. Mo. Bukuha na intro. Seconds, God. Go. Ay, chicken gidan. Seconds. 10 minutes mo rin. Babayaan ni kakamig silong kin intro pa sa nala ng aba. No, 10 second pala, 10 second or 12 mga arog ka. Paano nagtutugtog ka? Kala mo. Parang Makaka-copyright ako ka. Pag ko sound, makaka-copyright ka. Kakastan ako ni YouTube. amo. May message ka na ko. Buray ka, tapuro. Tasa din na susig. Naturakan ko man ang ganda di si Craig.
Oh, ito yung secret mo. Sorry na. Piggy bank. Yan oh. Piggy pie. Yay! Ang yan na, di mo na nakalulo. Di mo na nakalulo na. Papa, some bag. Ha? Hindi na ako magduwas. Pakis mo. Papa, You put this there. Papa, some bag. Why? Ikaw linguan si kuya. Ha? Tao no? Tangong ko kung maray na so irgan. Mindangan eh. Di ko isi. Di ko. Dere. Saan mo yan iniwan yung narap yung ano? Ako po na? Dapa. Ano yan? Papa mo kaya kami dito yung tug niya. Bakit may ilang ako? Arigan! Babantay ba ka po? Babantay, nagtutog ko ba yung ito? Bubulong lang to. Oo. Bubukol na naman yan. Itong bumukol yung ulo mo. Andun na ano? Check, check! Check, Ay, iya. Practice ka na. Lumba? Oh. Oh, sino yan? Ay, ito yung let's go to the city. Makulit ang batang makulit. Let's go!
Let's go to SM. SM daw. Oo, tingnan. Ama po, nagmasitas na sa atin. Pero yan din. Then, Yeah! Uli. Sino yun? Tito. Ano yung pinipili? Tanggalin ko. Tanggalin ko, tanggalin ko. Tanggalin ko nga. Tanggal. Yes. Tanggal. Tingnan ko nga. Ang kilikili. Mamoy ko ang kilikili. Wata. Bago. Hindi na. Bagong ligo kasi. Wata. Wata. Ah? Wah. Ay, bata. Wata. Ah, bata. One. But tignan. Ay, bango. Bagong niligo eh. Bagong ligo sa bagata kaya mabango. Mamaya, hindi na mamago. Mabata na. Bata. Bata. Bata ng bubol ko. Baho. Tama na. Ako na. Ubusin mo yan. O ako na mag-ubos nito. O ibigay ko na yan kay Max. Sige ka, di mo inuubos. Max, o ikaw na. Si Max na yung paano ko niyan? No. Bakit? Bata. Bata! Oh, Piggy! Amoyin mo nga, Piggy. Oo. Yeah, sabi ni Piggy baho. Piggy, play my bango. Bata, bata. Bata. Oh, Bella, ay Max, oh, tayo na. Run away. Oh, Bella, ay Max. Hindi mo inubos. Oh. Hayden. Ubusin mo na yan. Oh, ano na. Halika! Dito lang. Run away. Bata. Alala. Ano yung puto? Puto. Oh! Yeah! Ano po may masitas? Mapalutogi ka? Oh! Sige ka. Bata!
Wala na si... Wala na si Piggy. I can see. Sana. Kunin mo yung ano? Jinx. Chain. Bilis. Oh, Bilis. mommy. No. Baliktad. Mommy. Mami. Oo. Oo. Ah. Piggy is Piggy. Huwag dyan, maipit na naman yung kamay mo. Sige ka, sige ka. Okay. Okay. Thank you. Aywa. Look what was on. Wait. Doggy. I heard that. Okay. Okay lang. Okay. Hey! Naipit ka dyan, sige ka. Yeah. Bakit? Salamat po. I'm opening sword. Opening shot. Opening shot. I'm opening. Oh, God. Wala kasi. Sandal! Ay. Wala na. More! Give me. Ringgaw. Oy! Talaga. Oh. Wasan yung blue money mo na? Ah. Asan na yung blue money mo? Wala na, alaka. Pambili yun ng ano. Gatas mo. O, maipit ang kamay mo. Sige ka. Open and shut. Ano yun? Not yet. Kamay. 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 Gamay. Gamay. Open and shut. Open and shut. Open and shut. Open and shut. Why? O, saan ka na? Salamat po sa nag-gift ko dyan.
Si Terence. Ay, mag-out na po ako. Mamaya naman po. Salamat sa nagusti. Okay.